Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way lahat. At sumairin. Mga kapatid kay Kristo at mga katiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi Kristo kaawaan mo kami Kristo kaawaan mo kami nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami Panginoon kaawaan mo kami Panginoon kaawaan mo kami kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo ng may looping taimtim na totoo at kami magmahal sa aming kapwa-tao nang may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, dumating kay David ang balitang si Absalon na ang kinikilalang hari ng Israel. Sinabi niya sa mga kasama, Mabuti pa'y umalis na tayo sa Jerusalem kung hindi nanganganib tayo kay Absalon. Magmadali tayo't baka abutin niya. Kapahamakan ang sasapitin natin pagkat wala siyang igagalang isa man sa lunsod. Si David ay umiiyak na umahon sa bundok ng mga olibo. Wala siyang sandalyas at nakatalukbong tanda ng kalungkutan. Lahat ng kasama niya ay nakatalukbong at umiiyak ding umahon. Nang papalapit na sa baruhim si Haring David, isang kamag-anak ni Saul ang lubaba sa lansangan na nagtutungayaw. Ito'y si Simei, ang anak ni Hera. Binabato niya si David at ang mga kasama nito, maging alipin o kawal. Ganito ang kanyang isinisigaw, Lumayas ka, lumayas ka, ikaw na tampalasan o haus sa dugo. Naghihiganti na sa iyo ang Panginoon dahil sa pagpatay sa sambayanan ni Saul at pag-agaw sa kanyang trono ibinigay na kay Absalon ang kanyang kaharian. Ikaw na mamamatay tao, sa wakas, sinisingil ka na sa iyong pagkakautang. Sinabi ni Abisai, Mahal na hari, di yata't pinahihintulutan ninyong kalapastanganan ng hampas lupang ito ang iyong kamahalan. Ipahintulot po ninyo, tagpasing ko ang kanyang ulo. Ngunit sinabi ng hari, Huwag kang makialam sa bagay na ito, Abisai. Ako ang magpapasya nito. Kung inutos ng Panginoon na sumpain si David, anong karapatan nating sumaway? Sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang lingkod. Kung ang anak ko mismo ang nagtangka sa aking buhay, hindi dapat pagtakahan ngayon kung nag-iisip ng ganyan ang benhaminitang ito. Bayaan niya siya magtungayaw at sumpain ako. Anong malay natin baka ito'y utos ng Panginoon sa Kanyang? Baka naman kahabagan ako ng Panginoon sa kalagayang ito at pagpalain ako sa halip na sumpain. Patuloy sa paglakad si David at ang Kanyang mga tauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Halika Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Halika Panginoon ko, iligtas mo sana ako. O Panginoon ko, kay raming kaaway sa abang lingkod mo ay kumakalaban. Ang palagi nilang pinag-uusapan, ako raw o Diyos, timo di tinutulungan. Halika Panginoon ko, iligtas mo ako sana. Ngunit ang totoo, sa lahat ng oras, iniingatan mo at inililigtas sa aking tagumpay ang iginagawad. Mahina kong loob ay pinalalakas. Ka ikaw po all, na, ng aking tawagan, sinagot mo ako sa bundok na banal. Halika, Panginoon ko, iligtas mo ako sana. Ako ay huminlay, agad nakatulog. Ligtas na nagising ang iyong kinupkok. Libo mang kaaway, wala kong takot. Tumahanay man sila sa aking palibot. Halika o Diyos, iligtas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Halika Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Tumayo po ang lahat. Hallelujah. Alleluia. Alleluia. Sumain niyo ang Panginoon. At sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, Dumating si na Jesus at ang mga alagad sa ibayo ng lawa sa lupain ng mga gerasino. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito'y inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan naninirahan. Hindi siya maigapos ng matagal kahit tanikala ang gamitin malimit siyang ipangaw at gapusin ng tanikala. Ngunit pinaglalagot-lagot niya ito at pinagbabali-bali ang pangaw. Talagang walang makasupil sa kanya. Araw-gabi, nagsisigaw siya sa libingan at sa kaburulan at sinusugatan ng bato ang kaniyang sarili. Malayo pa'y natanawa na niya si Jesus. Siya'y patakbong lumapit at nagpatira pa sa harapan niya at sumigaw ng malakas, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakailam mo sa akin? Huwag mo akong pahirapan, alang-alang sa Diyos. Sinabi niya ito sapagkat iniutos sa kanya ni Jesus, masamang espiritu, Lumabas ka sa taong itanong. Tinanong siya ni Jesus, Ano ang pangalan mo? Pulutong, sapagkat kami marami. tugon niya at mahigpit niyang ipinakiusap kay Jesus na huwag siyang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu na ang wika. Papasukin mo na lang kami sa mga baboy. At sila'y pinahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masasamang espiritu at pumasok nga sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay sumibad ng takbong tungo sa pang na lawa nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon. Kaya't pumaroon ang mga tao upang tingnan kung ano nga ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus ay nakita nila ang lalaking inalihan ng mga demonyo. Nakaupo ito, may damit at matino na ang pag-iisip at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa inalihan ng mga demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Kaya't ipinamanhik nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Nang kay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang inalihan ng mga demonyo na isama siya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya, Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kasambahay ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo. Umalis ang taong iyon at ipinamalita sa dekapulis ang ginawa sa kanya ni Jesus at nang gilalas ang lahat ng nakaranig niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Magandang umaga. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang tema po ng ating Ibanghelyo kahapon ay ang pagpapalayas ni Jesus Nazareno sa isang taong pinasukan ng masamang espirito. Sa Ibanghelyo ngayon, ay gumawa na naman siya ng makapangyarihang kababalaghan nang mapalayas niya ang samut saring demonyo sa isang lalaki sa bayan ng Gergesa. Tunay ngang malakas ang kapangyarihan ng masamang espiritu na ito. Ngunit pinatunayan ng Diyos na anumang lakas nila, hindi pa rin nila mapapantayan at hindi nila mahihigitan ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Kung ang nais ng masamang espirito, pahirapan tayo. Nais ng Diyos, palayain tayo. Kung ang nais ng masamang espirito, ay takutin tayo. Nais naman ng Diyos, palakasin tayo. Kung ang nais ng masamang espirito ay gawin tayong mga alipin, nais naman ng Diyos na gawin tayong tagapagmana ng Kanyang kaharian. Kung nais ng masamang espirito na lagi tayong pinanghihinaan ng loob, nais naman ng diyos na wag maubos ang ating pag-asa kung ang nais ng masamang espirito ay ang ating kamatayan nais naman ng diyos ang buhay na walang hanggan para sa bawat isa sa atin kung mapapansin natin tunay ngang nagahasik nang lagim ang masamang espirito. Subalit, ang grasya ng Diyos laging naririyan upang ipagsanggalang at protektahan tayo. Ang Diyos ang tanging nais mapabuti tayo at tiyaking ligtas tayo sa bawat oras at sa bawat pagkakataon. Kaya nga tunay nating masasabing napakabuti ng Diyos. Napakabuti ng Diyos at napakapalad natin dahil may dakilang Diyos na patuloy na nagmamahal at nag-iingat sa atin. Napakapalad natin dahil hindi tayo iniiiwanan ng ating Panginoon napakapalad natin sapagkat hindi niya tayo sinusukuan bagamat lagi tayong sumusuko sa iba't iba at napakaraming pagkakataon sa ating buhay. Napakapalad natin dahil ngayon at magpa sa walang hanggan, mananatiling tapat ang Diyos sa atin. Tunay ngang napakapalad natin dahil tayo ay may mabuting Diyos. At sa araw na ito, walang hanggan din ang ating pasasalamat dahil mamayang ikadalawa ng hapon ay magaganap ang isang makasaysayang kaganapan sa kasaysayan ng ating simbahan. Dahil mamayang hapon ay itatalaga ang Kiyapo Church bilang pampansang dambana ni Jesus Nazareno. Palakpakan natin ang ating makapangyarihang Diyos. Alam po ninyo, tayong lahat lilipas sa mundong ito. Pero nakakasiguro tayo na ang simbahan na ito mananatili darating ang panahon na ang mga susunod na henerasyon ay hahanapin at bibisitahin ang araw na ito na kung saan pinili ito ng Diyos na maging araw upang itanghal ang simbahan na ito bilang pangunahing tahanan at kanlungan ni Jesus Nazareno. Amen. Porihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, natitipon kay Kristo na lumulupig sa kasamaan, ilapit sa Ama nang may pananalig ang ating panalangin. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Ang Santo Papa, mga Obispo, mga Pari at mga Diakono, Nawa'y matulungan tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya, manalangin tayo. Tataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami, ang mga Kristiyanong mananampalataya. Nawa'y magkaroon ng tapang na makapagsalita na may katatagan sa ngalan ni Hesus Kristo, manalangin tayo. Tataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami, ang mga naging manhid na sa pagkakasala na way hipuin ng Espiritu ng Diyos upang magsisi at magbago sila ng pamumuhay, manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya kami. Ang mga naghihinakit dahil sa hirap at pagdurusa, naway maalalayan natin ng walang pag-aalinglangan, manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya kami. makalangit na ama, nagbupunyi kami sa iyong nag-uumapaw na pag-ibig para sa amin. Paghariin mo ang iyong kapangyarihan sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Inaalay ko ang buhay, ang buhay ko'y nilalaan sa'yo. Inaalay ko pati ng kaluluwa, sukdulang may maging hatid ay dusa. Inaalay ko lahat-lahat sa tulad mo, sa tulad mo. Pang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lubikha ang mga alay na ngayoy aming inihahanda sa hapag na ito ng iyong dambana ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumai rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya ka isa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. niya pinagatihati niya iyon, iniapot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, Hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkot sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag patin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin, nang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipaintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairing. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayong lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat. announcement. Ang lahat po ng may lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating Healing Mass and Service sa darating na February 1, Wednesday sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Sa darating na Biyernes, February 2, 2024, ay ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag na Fiesta ng Candelaria. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas ng mga kandila. Tandaan ni Jesus ang ating manunubos, ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat ay inaanyayahan na magdala ng kandila at sa bawat misa na gaganapin ay magkakaroon ng pagbabasbas. Makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng panal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa piging ng aming kinamtang kaligtasan ay humiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman sa tulong ng panubos na ngayoy iyong bigay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumairin pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos. Sa sangkatauhan, pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aram mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinang matayalay sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal ka namin.